araw mga kabakal. Junose po muli ito ng PWFS TV. So, ang topic po natin sa araw na ito ay ang gabay sa tamang paggawa ng trusses at tamang joint connection ng mga trusses. Ito po ay para sa mga beginners na construction workers o yung mga hindi construction workers na gustong matuto sa paggawa ng truss. Alright, so yung mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aming channel, i-like nyo po i-like nyo po ang aming mga videos at i-click nyo ang notification bell para sa aming mga bagong videos at mag-subscribe na rin po kayo sa aming channel PWFS TV. Right, so first tip or tip number 1, okay? Isa pong tip namin ito sa mga gumagawa ng mga trusses, okay? So dapat ang system line ng mga truss member natin ay nagtatagpo-tagpo, okay? So kung makikita nyo itong pangalawang drawing na to, hindi sila nagtagpo-tagpo. Yung kanyang system line ay kung titignan nyo, nandito na sa labas ng bottom chord, okay? Wherein ito, okay, ay nagkatagpo sila sa loob ng bottom chord as much as possible sa gitna, okay? Sa h/2. Kung h ito, yung kalahati ng h, okay? So as much as possible dito, okay? So doon sila magkatagpo-tagpo dapat. Yun ang isa naming tip, okay? So isa pang tip, okay? Kung a-analyzein natin ang ating mga truss, ang ating truss, lahat nung nasa taas natin ay nasa compression mode siya, okay? Nasa compression mode yan. Tapos lahat nung nasa baba naman ay nasa tension mode sila, okay? So sa mga nasa compression mode, okay? Sa mga members na nasa compression, yun ang kadalasang nagbabakel o yung nagiging ganito, okay? So, yun ang kadalasang nagbabakel, kaya dapat yun ang lakasan natin at hindi pwede yung mahinang shape ng bakal, okay? So, kung plate lang, magbabakel siya. So, at least composite member siya or T or angle, okay? At yung angle na yun is enough to resist yung compression force natin, ha? Right? Right, kung ito yung naman yung mga wind loads ng iba't ibang klase ng bubong. So kung double pitch roof tayo, so makikita natin meron tayong 0.3 kN per square meter dito. Dito rin sa kabila ay meron tayong 0.3 kN per square meter. Pero kung single pitch roof tayo, meron tayong 0.9. So mas malakas o mas mabigat yung wind load niya kapag single pitch roof. Wherein kung double pitch roof, 0.3 tsaka 0.3 lang, okay? So sa flat roof naman, halos wala, okay? Ganito naman sa open building, okay? So ibig sabihin, sa lahat ng ito, okay, yung single pitch roof ang pinakamabigat ang wind loading niya, ha? So kaya makita nyo, maraming gumagamit ng double pitch, okay? Tsaka yung mga 4 agwa kasi yung wind load ay nababawasan. Hindi kagaya nito na medyo malaki yung wind loading niya. Right? Kwan lang yan. Technical information lang yan. At ang tamang connection naman ng concrete beam at steel truss, okay? Kadalasan sa mga kasama natin sa industriya ay diretso na dito, okay? Pinapakain na nila rito or tinataking or wine-welding sa rebars nila dito, okay, which is not the right way, okay? So wala namang problema yon, nakakatipid sila, kaya lang hindi yun ang tamang paglalagay natin. Para maging tama yung ating paglalagay ng truss to beam, okay, sa beam natin, dapat
magpakain na tayo ng angle bar doon. Okay? So, meron tayong plate dito. Tapos, meron tayong anchor bolt doon. Okay? Na nakapakain dun sa sa ating konkreto. Okay? Para at least mas malakas. Okay? Pwede ring during buhos ipakain talaga yan, naka-welding yung anchor bolt mo sa plate. Okay? Tapos above the plate, meron kang angle bar, okay, na naka-welding naman sa base plate mo. Ganito 'yon. Kung titingnan mo yung top view niya, okay, ito yung base plate, ito yung angle, okay? Tapos ito naman yung truss. Dito mo ilalagay yung truss, dito mo i-welding naman. Ayan na yung truss. So, sa ganitong connection, ay magkakaroon tayo ng mas malakas, mas matibay na truss kesa yung ating in-welding sa mga kabilya natin o sa mga rebars. Okay? So, kung gusto nyo gawin yung ilagay nyo sa kabilya, wala namang problema yon. Ang sinasabi lamang po namin ay ang tamang connection sa concrete beam at steel truss. So, ito po ang tamang pagko-connection. Ha? Alright. So, next po tayo. So, meron tayong mga example ng mga connection ng double pitch roof steel truss. So, pag titingnan natin yung mga double pitch roof steel truss. Okay? So, ganito po yung mga double pitch. Okay? Ito, double pitch siya. Alright? So, kung 6 meter span siya, kung 6 meter span, at least ang inyong dimension ay L over 3. Okay? L over 3. Ibig sabihin, kung L over 3 yan, 6 divided by 3 is ang pagitan ng inyong mga members ay 2 meters. Okay? So, 2 meters dito, 2 meters, 2 meters. Okay? So, i-divide nyo yung span nyo into 3. Yan ay kung ang truss nyo ay 6 meter span. Okay? Tapos, ganito lang kasimple yung truss nyo. Yan. Okay? Ganyan. Tapos, meron kang diagonal member dito plus diagonal member dito. At syempre, pares din sa kabila. Okay? Isa lang kasi itong sinimbolize namin. Okay? So, isa rin dito sa doon. Okay? Kasi pares yan magkabilaan. So, yun ang tamang dimension naman natin kung meron tayong 6 meter span. Ha? So, ganito po ang itsura niyan. Ha? Doble yan lagi. Kinat lang namin sa gitna. Okay? So, kung makikita nyo yung B, ito yung connection natin dun sa unang sinabi ko sa inyo. Ha? So, ang tamang connection ng truss into beam. Okay? Beam connection. Tapos, meron tayong bottom chord, meron tayong top chord, okay? Tapos, meron tayong diagonal members, okay? Ganun lang kasimple sa 6 meter span. Okay, tingnan natin yung mga bawat letters or bawat section. Ito yung section A, yung detail A, I mean. So, ganito ang connection niya. So, ito yung top chord, yung connection ng top chord nyo sa apex nyo or apex. Okay? Tapos, ito yung diagonal or secondary diagonal member nyo. Sa kabila naman, ito yung secondary diagonal member nyo. Kung makikita nyo, nagmi-meet yung system line nila doon. Okay? Nagmi-meet sila. Yung system line nito, at saka system line nito, at system line ng member nito ay nag-meet sa isang point. Ganun po ang tamang pagko-connection ng ating mga trusses, ha? Alright, yung ating weld, okay? At least magkaroon tayo ng full fillet weld diyan, okay? Full fillet weld. Ang nakalagay dito is 2.5, 2.5. So at least naka full fillet weld diyan. Ang kadalasan natin kasing ginagawa, nakatacking lang tayo, which is not advisable, okay? So, wag lang tacking po kapag gumagawa tayo ng ating mga trusses sa ating mga bahay-bahay. I-full weld po natin para mas matibay. Okay? So, kahit na maliit, basta full welded all around. Okay? Kasi kung tacking lang dito, tacking lang yan, tacking
tacking. Mahina po yan. So, dapat ang tama po ay i-full weld nyo to hanggang dito, full weld to mula dyan. Okay? Kaya kung makikita nyo, weld all around dyan. In that case, magiging matibay po yung ating truss. Okay? So, sa mga may-ari po ng bahay, kung nakikita nyo yung mga truss nyo, yung mga gumagawa ng truss nyo ay hindi full welded, naka-tack weld lang. Pwede po kayong magreklamo. Okay? Kasi dapat naka-full weld dito, naka-full weld dyan, full weld. Full weld to, full weld. Okay? Tapos full welded din to. Okay? So, ganun dapat. Hindi pwede po ang tacking. Pag may dumating pong malakas na bagyo, pwedeng masira yung ating truss. Alright, so yung letter B detail naman natin, okay, pinakita ko na to sa una. Ganito yung detail natin, okay? So meron tayong anchor bolt, meron tayong base plate, meron tayong angular, at yung truss natin ay naka-weld sa angular, weld all around, okay? So malakas-lakas po yan, ha? Pati yung mga bottom cord to bottom cord to top cord, full welded din po siya. Okay? So ganyan naman ang connection ng detail B natin. Yung detail C natin, okay, ganyan po ang connection niya. Alright? So makikita niyo yung system line niya interconnected to each other din, ha? Right? So full welded din po 'yan. So bawal or hindi maganda or hindi malakas ang tack weld lang. At sa detail din naman, okay? So meron tayong ganito, ayan, full welded din 'yan, okay? Dahil iisa lang naman, so wala siyang wala siyang system line, I mean. Right. So sa 8-meter span naman na double pitch roof truss, okay? Still yung pinag-uusapan natin 'to. Okay, so ganito naman yung natin. Meron naman tayong L over 5. Okay, so ibig sabihin, yung span mo na 8 divided by mo ng 5 which is 1.6. So meron tayong 1.6 meter dito, 1.6 meters dito. So meron tayong dalawang gap, okay? So tapos meron tayong diagonal member dito, diagonal member, then another diagonal member, and then diagonal member there. Ito yung top chord natin, ito yung bottom chord natin. So, ganun ang paghati-hati ng ating or dimension ng ating mga members kapag meron tayong 8-meter span. Okay? Na truss para sa double pitch roof. Okay? So, yung overhang natin ay 0.8, 0.8 din yung overhang natin sa kabila. Okay? So, dito sa kabila, pares lang din. Okay? So, normally, ang ating slope ay 22 degrees. Okay? Normally, yan ang advisable, 22 degrees. Okay? So, kung kukumputin mo to from 4 meters to at 22 degrees, meron tayong 1.62 na king post. Na dito yung height ng apex to bottom chord natin. Right? So, next. So, ganito yung, kung 10-meter span naman, ganito naman yung dimension natin. Ha? Kung 10 meter yung span natin, L over 6 naman tayo ang advisable. Okay? So, it will be 1.67, 1.67, 1.67 meter. Okay? So, 10 meter yan. So, divided by mo 6 sa 1.67. So, kung makikita nyo, magkakaroon tayo ng tatlo. Okay? So, tatlo dito. Alright? So, pares lang din sa kabila. Okay? And same, 22 degrees. And by computing 22 degrees against 5, okay, so meron tayong 2 point something na height ng king post. Right? So, sa 12-meter span naman, okay, by the way, ang mga spacing ng mga trusses natin ay at least 2.5. Wag hahaba or wag luluwang sa 2.5 meter at least. Okay, so sa 12-meter span naman, so L over 6 pa rin. So 12 divided by 6, it will be 2. So meron tayong 2. Meron tayong tatlong distances, 2 meters, 2 meters, 2 meters. Yan ay para sa 12 meters span naman. Okay? So meron tayong 3
ang tawag dito, spaces dito. Okay? So, ganito ang ating members, okay? So, top chord, bottom chord, tapos horizontal, diagonal member, diagonal member, diagonal member, and then main diagonal member. Tapos, meron kang sub-diagonal member dito, sub-diagonal member doon. Okay? So, kung makikita nyo, para na siyang inverted truss. Okay? Para na siyang inverted. Okay? Kaya lang, dahil doble yan, parehas lang. Pero kung single lang yan, para na siyang inverted. Ha? So, normally, ang overhang mo ay 1 meter. Okay? Sa 12 meter span. Right? So, yan ang mga advisable uh, na sukat natin o dimension. Okay? So, example naman ng mga connection sa single pitch roof. Kanina, sa double pitch roof, sa single pitch roof, steel truss naman tayo. Okay? So, meron tayong, eto, single lang to, so wala na sa kabila. Okay? So, kung sa 6 meter span, okay, L over 4 naman tayo lagi. Ha? So, L over 4. So, kung 6 meter divided by 4 is 1.5 yung distances natin. Okay? So, 1.5, 1.5, 1.5, 1.5. Okay? At the same time, meron pa rin tayong 22 degrees. Okay? So, computing that, meron tayong 2.42 meter sa kanyang king post. Okay? So, in this scenario, ganito naman yung itsura ng ating member. Okay? Meron tayong vertical member, horizontal, vertical, horizontal. Sorry, vertical, diagonal, vertical, diagonal, vertical, diagonal. Okay? So, yan yung natin. Tapos, meron tayong vertical. Okay? So, yan yung ating style kapag 6 meter span sa single pitch roof. Okay? So, L over 4. So, okay? Tapos, ito ay 0.8 ang matitira. Okay? So, 22 degrees pa rin yung slope natin. Alright, so ganito naman yung itsura niya, magiging actual niya. So, meron tayong connection. Connection A, B, C, D, E, F. Okay? G, H, I. Okay? Isa-isahin natin yan. Actually, binibigay dito yung mga angles. Okay? Tulad nito, 25 by 25. Okay na. Ito, 30 by 30. Okay na. Ito, 50 by 50. Okay? 50 by 50. Okay? Tapos yung natin, yung top chord ay 75 by 75, yung bottom chord natin ay 50 by 50. Yan. Alright, tingnan natin yung mga detalye ng A, B, C, D, F, G, H, I connection. Yung A connection natin, okay, as I said earlier, the best connection pa rin, okay, meron tayong base plate, meron tayong angle bar, okay, tapos nakapakain yung anchor bolt natin during buhos. Okay? During buhos, talagang binubuhusan yan. Okay? And then, yung truss natin, yung ating top chord ay nakahinang naman dun sa angle. Okay? So, yan ang correct niya. Correct connection. At ito yung detail support niya. Okay? So, meron siyang base plate. Okay? Tapos, meron siyang angle. Okay? Tapos, nakahinang yung kanyang truss. Right? So, ganyan pa yung detail niya. Yung detail B naman, okay, doon eto, kaparehas lang nung doon sa una, ha? So, parehas lang ng detail, anchor bolt pa rin, base plate, tapos angular. Okay? So, parang lang yung sa previous yan. Tapos sa letter C naman natin, okay? Detail C, okay? So meron tayong anchor bolt dito, anchor bolt, tapos meron tayong base plate dito. Naka-base plate. Sa mga kasama natin sa industriya, pinapakain na lang yan sa semento, which is wrong. Kasi ang semento, acidic yan. So, in the long run, kakainin niya yung inyong angle bar. So, kakalawangin, kakainin, ninipis hanggang maubos na. Yun ang problema sa kapag ipinakain mo ang bakal sa konkreto. At least ito may base plate. Okay? So, medyo matagal-tagal yan kasi makapal. Okay?
Right, sa letter D naman, so ito yung interconnection niya, ay yung connection detail niya. So makikita niyo yung system line nila nagkatagpo-tagpo. Yung system line nito, system line nun, system line nito at one point. Okay? So same weld all around pa rin, ha? Weld all around sa E and F, ganun din. So meron tayong so yung system line nito, tsaka system line nito ay nagtagpo sa isang point. Okay? So in that case, welded din to, full welded, full welded. Okay? Although maliliit lang yung welding nyo, 3 mm, 2.5. Okay? Ganon din dito sa F. Alright? So yung system line nila, nagkatagpo naman doon on one point. Right? Sa detail G at H, okay? Yung system line, nagtagpo-tagpo din sa isang point. Okay? Tapos full welded. Okay? Sa H, ganun din. Alright, system line, nagkatagpo-tagpo sa isang point, and then full welded. At yung I natin, ganun din, okay, yung system line, nagkatagpo-tagpo sa isang point, at full welded. Alright, so ganun ang mga connection natin sa mga sa ating mga trusses. Okay? Right, sa single pitch roof steel truss na 8 meters span naman, ganito naman ang dimension niya. So L over 5, ah. So L over 5, so dahil 8 meter yan, divided by 5 mo. Okay? So magkakaroon ka ng 1.6, 1.6, 1.6, 1.6, 1.6. Tapos may matitira kang 0.8. Okay? So ganyan kapag 8 meter ang iyong span sa single pitch roof steel. Okay, so pwede nyo gawing referensya ito kapag gumagawa kayo ng steel trusses. Okay, so ganito maging itsura niya. Okay, so ito yung A, B, C, D, E, F, G, H, I, K, tsaka L. Okay, so hindi ko na i-discuss yan na halos parehas lang din sa previous. Okay, alright, so kung makikita nyo, so ayan, vertical, diagonal, vertical, diagonal, vertical, diagonal, vertical, and diagonal. Right? 10-meter span, ganito naman ang mangyayari. Okay? So, meron kang 10 meter, L over 6. Okay? So, L over 6. So, kung L over 6, meron kang 1.66 o 1.67. Yan. So, ganyan ang mga dimensions mo. Okay? In this scenario, meron kang vertical, diagonal, vertical, diagonal, vertical, tapos diagonal hanggang doon, and then meron kang secondary diagonal, secondary vertical, secondary diagonal, secondary vertical. Ganon, ha? Okay, tapos 1 meter naman dito. Okay? So, at 22 degrees slope, meron ka namang 4.04 meter na height ng king post. Alright, so ganito yung magiging itsura nung iyong truss. Ha? So, ito yung truss mo. Okay, para siyang inverted truss. Ha? O, hindi parang, nagiging inverted truss na talaga siya. Alright, so ganun na. Kasi yung ginagawa natin, minsan, dinediretso natin to dito, ganyan. Okay? Hindi na right yan, ha? So, ganun lang. Para at least, kung siya, yung ating strength, pares pa rin. Okay? Pero yung material mo ay lesser na. Okay? Alright, so that is for 10-meter single pitch roof steel truss. Okay? So, sana may natutunan kayo sa simpleng mga detail natin, okay? Sa ating mga steel trusses. Ito po ay para sa mga steel trusses lang, hindi pwede siya sa kahoy. Okay, so isang paalala, maganda na wag niyong ipakain yung inyong mga steel trusses sa semento, kundi bagkus ay gumawa kayo ng base plate tapos lagyan niyo ng angle bar. Okay, tapos isa pang tip, gaya ng sabi ko, yung ating system line ay dapat nagkatagpo-tagpo sa isang point. Okay? Para at least yung action niya ay yung kanilang interaction ay in one point lang at mas malakas po ito.
Alright, so sana may natutunan kayo at hanggang sa muli po. Maraming salamat. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa amin, subscribe now to our channel, PWFS TV YouTube channel. I-like nyo na rin ang aming mga video at i-click ang notification bell for our new videos. Thank you very much. In behalf of Philippine Welders and Fitters Society Incorporated, ito po si Jun Jose ng PWFS TV. God bless you all.